Hello mga pangs! Welcome sa ating channel. Ngayon, magluluto tayo ng adobong pusit. Ang mga sangkap natin, 4 hanggang 5 pirasong pusit, isang malaking sibuyas, 4 hanggang 5 butol ng bawang, 2 maliit na kamatis, at isang pirasong sili kung gusto nyo ng maanghang. Meron din tayong kalahating tasa ng suka, kalahating tasa ng toyo, at isang tasa ng tubig. Ilagay natin sa maliit na kaldero ang pinagsama-samang likido at hayaang kumulo. Kapag kumukulo na, ilagay na natin ang pusit at pakuluan ng 3 hanggang 5 minuto at haluin natin ng saglit. Kapag kumukulo na, ihiwalay natin ang pusit sa pinakuloang likido at ilagay muna sa isang tabi ang likido at ang pusit. Tapos, magpainit tayo ulit ng ibang kawali. Ilagay at magpainit ng mantika. Igisa ang bawang. Halu-haluin at isunod na ilagay ang sibuyas. At ang kasunod, ilagay na natin ang kamatis. Kapag luto na ang kamatis, ilagay naman natin ang pusit at haluin ng ilang segundo. Ngayon, pwede na natin ilagay ang mga pinaghalong likido at hayaang kumulo ng 3 minuto. Haluin din natin pagkatapos ilagay. Tada! Luto na ang adobong pusit natin. Don't forget to subscribe!